morning. Yeah. So, nandito kami sa Vancouver ngayon. Naka-check-in kami dito sa Fairmont Hotel, dito sa Vancouver International Airport. Yan. Bakit? Pupunta ng Philippines! Yan, nauwi kami ng Pilipinas. Isabel, Isabel! where are you going? Si Isabel kung ano-ano ginagawa eh. Oh. Where are you going? Ah. Philippines! Philippines, Magkakaroling. Magkakaroling. Maaga yung flight namin kanina galing ng Saskatoon City. Sige nga. Sige nga. Oh, sige. What else? Patawad. Patawad. Ito yung view namin mula dito sa aming ano. Yan, room. Oh, yan. Mga aeroplano. Kaya nag-enjoy si Isabel. Mahulog ka. Mami. Mahulog. Oh. Weh. Isabel! Ano? Ba't na? Oh, nagka-acrobat ng bata. Nako. Kasi kanina nakaupo dito sa Bella eh. Nanonood siya ng mga aeroplano, yan pa, Delta. Oh. Tamang-tama kasi kailangan namin magpahinga kasi wala kami masyadong tulog. Si Joanna walang tulog yan. Si Isabel, nag-shift sa to kagabi. Gumising na mga alas 12 yun. Alauna. Hindi na kami pinatulog. Kaya, Gusto niyo na naman pa airport? oo. Pumunta kami ng airport mga 3:30 yung flight namin papunta dito. Alas 6. Ano? So, pagdating namin ng Vancouver, medyo maulan. Tapos, ang check-in namin dito sa hotel, alas 10. Ay, mag-alas 11 pala. Kaya medyo naghintay pa kami dyan sa lobby ng hotel. Yan. Nangungulit tong isa. So, paano man nabook tong hotel na to? So, nung nalaman ko na may almost 10 to 11 hours tayong layover, naisip ko saan tayo mag-stay. Hindi ko kaya, Dad. Yung nandun lang tayo, Nandun sa, tayo ano, sa labas lang. sa labas. Ang sakit sa, buti ko hindi tuklingi si Isabel. But anyway, ayoko nang lumabas ng airport kasi 'di ba, you'll never know, baka ma-delay ka sa pagpunta dito or whatever. So, ang pinaka easiest and most convenient is itong Fairmont Hotel. So, ang ginawa ko kasi hindi ko alam kung magkano eh. Tapos basta nag-isip ako kung ano ang pinaka best option kasi ang check-in nila is akala ko yung mga usual hotel na ang check-in, alam mo yon, yung 12 a.m. ay 12 noon, tapos ang check-out kinabukasan na. Basta yung timeline, sabi ko, paano ko kaya to paplanuhin ng maigi kasi darating kami 6 a.m. So sabi ko, pwede bang Bilis ng flight natin. Yeah, so sabi ko, Saskatoon. mag-early check-in ba kami? Pwede ba ang early check-in? Kasi hindi yan guaranteed. So, basta ang dami kong questions. Buti na lang, very accommodating yung kung sino man yung nakausap ko sa email nila. Actually, pwede naman kayong tumawag. Kaya lang, nasa trabaho ako noon. Kaya nag-email na lang ako. Sinabi ko sa kanila yung dilemma ko. Sabi ko, ganito, ano ba ang pinaka-best sa amin? Kasi darating kami ganito, ganyan. So, nalaman ko sa kanila na hindi lang pala sila overnight daddy. Meron silang tinatawag na day use hotel. So, ang day use hotel, obviously, yes po. So, day use hotel, obviously, pang umaga lang. Ang rule lang nila is 8 hours lang pwede. Hindi ka na pwedeng mag-extend. Well, tinanong ko kanina kung pwede mag-extend, sabi nila 8 hours lang daw. So, not bad na, at least, hindi na ako mamumroblema na overnight, ganun. At least relax ka dito, makakatulog tayo. Oo. So, yung day use hotel, ang alam ko, wala sila niyan sa online booking. Kailangan mong tumawag sa phone number nila, which yun ang ginawa ko. Tapos, ang bilis lang, nagtanong lang sila, kailan kayo darating? Sabi ko, ganitong araw. Tapos, ano pala to, ang day use hotel hanggang 7 p.m. lang. So, kaya ang kinuha nating check-in is 10:30 hanggang 6:30. Kasi para yung 30 minutes, okay lang. Hintay na lang tayo sa lobby. So, sakto lang. Malapit lang sa natin. Sa gate natin. Tapos, comfortable pa. In fairness, I get it. Binigyan nila ako ng quotation. Sinabihan nila ako na kung mag-overnight ka pala, as early as 10 a.m., pwede ka na mag-check-in, daddy, kung overnight. As early as 10 a.m., pwede ka nang mag-check-in. Tapos, pwede mong iwan sa kanila kung kunyari, hindi pa ready yung room mo, pwede mong iwan sa kanila yung luggage, kagaya ng sa atin. So, Kanina, dinala pa dito sa room natin. dinala pa sa amin. Kanina kasi, siyempre maaga kami. Iniwan namin doon sa lobby, no? Doon sa
front desk nila. Mm-mm. Tapos nag-breakfast kami dyan sa labas. Dito na sa loob ng airport. Diyan na kami hanggang alas 8. Tapos may sofa Oo. naman sila na pwede kayong mag-idlip-idlip. Nakatulog na nga kayo ni Isabel. Ayoko kasing mag-check-in ng maaga kasi ibig sabihin check out din tayo maaga. Maaga. Di mamaya sana naman tayo magtatambay. Mm. So nakatulog kami dun sa sofa. Tapos nakatulog din na may music. Mm. But anyway, para sa akin okay tong hotel na to. Pricey. Binigyan nila ako ng quotation. Ang overnight daw, pero hindi ko alam kung fixed price ito, Daddy. $398 plus tax. Grabe. 300 yung overnight yan. Overnight. Dito sa day use 200 basta 200 plus. 280 plus, ganun. Masakit sa bulsa but also Kita mo naman yun, no? komportable naman kami. Like Nag-enjoy si Isabel manood. nag-enjoy si Isabel, Oo. tapos nag-enjoy din kami. Tapos Maganda ganun- tong ano. Tsaka maganda. Yung loob. Maganda. Sulit. Kaya, kung may extra budget, Why not? why not? Day use Fairmont Hotel for the experience din. Social, yung Tingnan mo naman, entrance. Daddy, ang Tapos yung entrance ng hotel, pag nandito sa loob ng airport. old ang money, ganda. Oo. sosyal. Tapos nakadagdag pa sa ambience yung Christmas tree, no? Oo. Basta halata mong nahalata mong nasa mamahalin kang hotel. Kaya sabi ko sa kanya, sige fine. Ganun na, tikitan ko na lang yung 280 200 something. plus. Pero compared mo naman, Daddy, doon sa overnight Mm. rate, 398 plus tax, di nasa 400 plus. Okay na to. Okay na to, tsaka komportable. Tapos ang daming mga tito-tita na housekeeping. Mga Pilipino yung nag-housekeeping dito. Yung dadala ng chilas. Nag-request kasi kami ng chilas. Oh, yan lang. Ba't walang Ano? toothbrush? Walang toothbrush. daw, Walang wala toothpaste. toothbrush na complimentary, walang toothpaste. Itatawag na lang daw ata. Umasa pa man din ako. I-tour ko kayo dito sa loob ng room, maliit lang naman tong room kasi lang naman kami, hanggang mamayang alas 7 lang naman kami. So, simulan ko dito. Pagpasok nyo agad sa entrance, ito agad. Yan, kasi ito yung entrance. Yan. Ito agad yung bubungad na. Siyempre, nakasara naman yan. Ganyan. Yan. Para ma-assure din natin. Yan. Bathtub agad. Pwede kayo mag-shower. Dito. Ewan, magagamit. Naligo na ako kanina pag alis doon sa bahay, naligo na ako. Pero tingnan natin baka mamaya gamitin ko rin yan. Pang lang, refresh yan. Yan. Tapos may isa pang pinto dito, papunta na doon sa sa kama. Yan. In fairness, no, pagdating ko, na-shock ako. Sabi ko, first time kong ganitong hotel na, alam mo yun? Yung Kanina si Isabel nandito. Washroom pa lang, shala na. Oo. Tatlong separate yan. May tub, may standing, tapos yung toilet. tapos may privacy yung May privacy toilet. pa. Oo. Doon pa lang napapaw na ako. Tapos wow. Tapos ito na yan. Mga Air Canada dito, naka-park doon sa kabila, mga flare. Tapos, saan kayo yung Philippine Airlines mamaya? Doon siguro. Alam mo, Daddy, bili kaya ng bread, no? Ha? Bili tayo bread, Isabel? Doon sa baba? Ano yan? Oo. All bread? Ano yan? Basta yung bread. Yung store doon sa baba. Pwede rin. Yan. So, ito lang naman yung room, no? Okay Pero na. in fairness, Hanggang alas 7 lang naman nga dito ng The gabi. feels. Parang At least, ma-feel mamaya mo- isara natin para makatulog tayo. In-explain pa pati sa atin yung, ay, Daddy, may ilaw-ilaw pa dito. Oh. Oo nga eh. So, habang natutulog kami, may ilaw. Ilaw ko dyan. Ano yan? Yan. Relax. Pati doon namatay sa washroom. Nandiyan na pala lahat eh. Sorry, no. Ayan. May Oh. ring light. May ring light ka, no? Separate na. Oo nga. Ibatan ka din. Magkahiwalay. Yan. Kaya, nag-request kami ng chinelas kanina. Pwede ba dalhin natin sa aeroplano mamaya? Daddy, ayaw mo kayang Ayaw alangan naman nakabuong biyahe, 14 oras, naka-sapatos 18 tayo. hours, Daddy. Hindi. Galing Toronto. Yes. 14 hours lang galing Vancouver. Do you want to? Sige na. Kailan dati anak ang floor? Yan. Walang ilaw na dito. Walang ilaw na. Kasi in-all off ko. Ibuksan mo lang. Para mas maganda. Kasi yan. Ay, Diba? grabe. Tapos dito Oo. sa wall Daming salamin. Dito may salamin. Daming salamin. Kahit ito may salamin to eh. Meron? Yan oh. Wow, Daddy, may pa-robe. May parobe. Parobe can. Ito
Oh, plane! Ano yan, baby? Oh? Daddy, ito sa Korean loob. Air. Daddy, di ka Oh. mabubore. O, diyan ka na sa may Oo nga. Si Isabel nga kanina, nakatupo siya dito. Wala, nanonood lang siya ng mga eroplano. So sa akin, para sa akin, Daddy, kung may ganito kang layover na 10 hours, i-grab ko na yung opportunity na mag-Fairmont kung may extra. Kung may Kasi extra. hindi naman joke yung ano, Dad. Kasi sabi mo nga, wala ito sa online, di ba? Wala sa Kailangan mong itawag sa kanila. Oo. Yung pag ano lang 8 hours. 8 hours ba? 8 8 hours Basta lang. hanggang 7 p.m. lang Oo. sila. Yan. Kung hindi kayo mag-overnight. Airbus. So, tulog si Marco. Tapos ginising ako ni Isabel. Gutom daw siya. Are you hungry? Opo, you're vlogging? Yeah. For Papa. Alam niya na. Ganda talaga dito. Oh. Pagpasok pa lang, alam mo nang hindi mura. Isabel, wait for mom po. Hold my hand, hold my hand, hold my hand. Okay, and go. Okay. Tapos pagbaba mo, yan. I think mga papunta to ng States. Yan lang. Doon yung hotel. So, okay. Hold mama's hand. Okay. Where do you wanna eat? You'll show me. Okay. So, yan. Dito lang tayo sa airport. Konting lakad. Tapos, andito na yung Pure Bread Bakery. Andito na yung food court. May mga options. Tapos doon sa side na yon, doon kami papasok mamaya. Yun, doon sa may nag-check na yun. Doon ang pasok namin. So malapit lang. So, yan. Dito yung papasok sa gate namin. Ayan yung side ng food court. Tapos andun yung Fairmont Hotel doon. Tapos dito kami kanina nag-breakfast sa Urban Market. Yan. Okay, umikot kami. Gusto niya daw sa Wendy's. 2 hours later. Gising na ako. Kapag shower na rin ako. Ang sarap ng shower. I know. May parang bagyo na sa loob ng washroom. You want Ang water? lakas. You want Okay. water? Bakal papa. Gutom na ako eh. Wendy's din ang kinakain Ano niya. to? Spicy chicken. Spicy bacon club ng Tapos Wendy's. nasa second floor. Second floor, nasa taas kami. Tapos dito kami papasok mamaya. Is it yum? Isabel, do you want a spicy burger? No po. Tumaanghang to. Hindi niya to kaya. Balik muna sa hotel. Yay! Oh, go. Sige na, you go first. Sige Go first. Na, you go. Dali na. Bibi, go na po. Sige. Go first. Gustong gusto kasi nagtutulak ng niya ng bagahe niya no? Alsa, Oo nga. bang, Nobel. may instruction pati siya kanina. Huwag daw ilagay sa likod. Ang That's your hand carry, right? ang tawag dito ang toy niya. Eh, dali mo mga nachichika. Papuntang Amerika to eh. Yun. Dali mo. Para may chika. Sa dinner. Oh, mga nagdi-dinner. Ako ang Diyan na rin pag
Ito mga alak. Mga alak dyan. Annabel. Yan, so kami ay, anong oras na? Mag-aalasin ko pa lang. So meron pa kami isa't kalating oras para mag-ready. Natutuwa si Isabel tumingin-tingin dito sa mga eroplano eh. May ano kasi, nag-reflect. Annabel. No. Sulit yung pag-stay namin dito sa Fairmont. Kahit ilang oras lang kasi Medyo pricey. kahit medyo pricey nga. Pero nakapag-refresh kami masyado. Nakapag-relax bago bumiyahe. Nakatulog. Nakapag-brush ng teeth, nakakain, tapos ngayon naghihintay na lang kami. Fly. Tapos feeling ko energized ako. At dahil dyan, Complete and utter pleasure. mag-face mask ka para fresh. Magugas mo na ako mukha kasi may nilagay ako kanina. O sige, nadali na. Nilagay ako ng ano yun? Moisturizer. Moisturizer. Sige na. Ito yung Centella, ito yung ibang brand. Ano to? Hindi ko alam, Korean eh. Kasi naghahanap ako nitong kagaya nitong binigay ni Helen. Wala, ubus na. Anong na-feel mo? Hapdi, konti. Mahapdi? Ay, Hmm. siguro kasi naglalagay ka kasi ng skincare. No? Dapat mo mahapdi dyan. Nanonood kami ng wrestling eh. WrestleMania na, baby. Lamig sa mukha. Yeah, I know. Pero refreshing, no? Tapos, lalagay ko dito. Wala na. Wala na? Mamaya magano ka na, skincare ka na. Skincare? Skincare. Anong oras na? Maga pa. 5:14. Yan. Kunti na lang. Isang oras pa. Ay, nako. Nagre-ready na rin. Maglalagay na ulit ng mga gamit sa bagahe. Sa mga, ano namin. Carry on. So, yan. Alas 6 na. Kami ay 30 minutes na lang. Kaya kami ni Joanna nagre-ready na. Si Isabel, tulog na tulog. Kawawa naman. May kalaro to mamaya eh doon sa sa gate namin. May makakasama kami pauwi ng Pilipinas, kaibigan namin. Yan, may gusto kami i-share ni Joanna. Grabe kung alam ko lang. Nakita niyo to, Rose 31 na Lilabo. Sinearch ko kasi gustong gusto ko tong amoy ng shower gel. Wanted ko yan. Tapos itong nila, Rose 31 din. Itong set na to. Ay, itong body lotion. Ay, mag-lotion ako ulit. Itong set na to, yung 228 ml ata, I don't know. $78. Ang mahal pala. Ito, ang laki nito. Daddy. Oh, Daddy. 480 ml eh. Oh. Daddy. Kung alam ko lang na ang mamahal niyan, 2 beses ako naligo. Oo. Kaya pala, Bango Daddy, nito, bango. Bango Daddy, yan, oh. kaya pala yung shampoo tas yung conditioner, ang soft ng buhok ko. Maganda rin yung shampoo. Trinay ko. Kasi nandiyan, meron pa oh. Yan oh. Ang brand niya ay Lilabo. Ayan. Oh, New York. Mahal pa ang mahal pa lang yan. Pero Daddy, Ha? na-feel kong mahal. Oo nga. Kasi anong tawag dito? Basta ang lambot ng buhok ko, oh. Tapos itong lotion. Oo, itong lotion. Hindi nagpapaus yung kamay ko. Mag-lotion pa nga ako niyan. Nag-lotion ako kanina. Marami nilagay ko. Ang bango. Acne problem. Okay, so punta muna kami sa aming gate at i-ready lang namin si Isabel at aming gamit. Then, gura na tayo. Yan, kakalabas lang namin sa security check. Duty free. Kakalabas lang namin dun. Ha? May bibiling ka ba? Wala. Tayong pera. Ano tayo? D69. Dito tayo dito. Yun tayo. Sorry, Isabel. Dito yun. Ha? Ang dami na natin pasalubong. No. Kasi... Ano? I love you daw. May gusto. Hindi, sabi niya, no? Gusto ko lang yung magsabi, I love you. Malusot. may stop to. Isabel, look Papa. Para-paraan din to sa Isabel eh.
I love you. Ito pala yung pagpapasok ka ng Canada. Yung mga arrival. May nakita ka na? Nakita mong pabango. Daddy, para mag-amoy tayo mabago, tayo ng mga tester. Tester. Para amoy mayaman. Yeah? Yung pamilyang yan, pupunta daw ng Pilipinas, mami. Yan? Yeah. Baka kasabay natin sila. Gusto ka dyan? Sabi niya, we're going to the Philippines. Sabi niya doon sa anak niya na lalaki. Kaya, nachismis na ko na. Nako, Paskong Pasko ah. Ayan, Bulgaran. Inaakit ka ni Madam Hermes. I know. Look away, look away. Matagal din ako pasok dito. First time. Ha? Sa departure ng international, no? So, Daddy, kahit malayo ang lalakarin mo, it's okay. Okay lang kasi marami namang pwedeng Mami, yan pa oh. Well, Alam mo daw, kung di mo ko bibilhan, huwag mo ko inaan. Please lang. Ha? Acne Studio. Ano yan? Anong store mo yan? Acne. Acne. Acne Studios. Ayan oh. Look, baby oh. Lalaki ng isda. That's their airport. Tama. O come on, let's take a picture. Mag-stand ka dyan. Oh. Dali, halik ka dyan. Picture natin sa isa. Wow. Sabi din. 1, 2, 3, and smile. Ma'am, Ayos. come on. A lot of fishes is a Ganda ng mga isda, no? Oh? Pero dali ba kunat yan pag niloto? Tatanggalan mo ng kaliskis yung laman. Okay naman. Siguro. Ha? Mga chocolates. May mga, Daddy, remember, Daddy, may mga 20% off tayo. Ayun nga pala, no? Yes. Nagtatanong kami kasi Yeah, also, kasama dun sa credit card ni Joanna merong whatever is available. 6, sa isang taon. So gagamitin siguro namin yung 3 kasi 3 kami. Kaya mag-launch kami. Sky Team. Yeah. Siyempre yung Philippine Airlines nandito kasi may flight ngayon. Daddy, can you do me a favor? Yep. Can you look for our gate first? 69. Yeah, can you go? Oh, it's there. So It's just there, right there. nearby. Yeah, 69. Nandun lang oh. Yeah, it's Yeah. just right there. Because it's Philippine Airlines. Because Yeah. I was trying to book online. Like, Yay! Actually, So at least makakapag-relax na naman 10:55. habang naghihintay ng flight. Annabel, kakain si Isabel. may food ka? Dito pwede ka rin mag-shower diyan. Ha? Sa taas, baby. Punta muna tayo sa taas. Baka. Sky Team Lounge. Itong tuwa ang inay. Unlimited buffet sila, no? Yes, 3 hours study. 3 hours? Okay na. Wow. Oh, Baby, oh sorry. sorry, my love. Come on. Ay, thank you, Papa Jesus. Sabi ko na kasi sabi ni Joanna doon sa app, puno 48 na. hours daw pala dapat. Oo. Yung babae naman, wala naman sinasabing kaya tinanong, Kasi dinouble check ko. Hindi na kasi Diba? ako maasa, Dad. Ayoko mahal. Tapos sabi nung babae, perfect timing daw itong oras na to kasi hindi busy. Ay, ka na, kakain na tayo. Let's go. Let's go. May shower ata dito, Dad. Oo nga. Shower na tayo sa hotel, Ay, mag-shower. normal na. Let's go. Parang nakakaya mag-video dito. Ang mga VIP naman. Yeah. Wow. Let's go, Belle. Let's go. Hello. Let's go, Belle. Akala ko hindi. Nga eh. Wanna sit here? O, dyan na lang. Yeah. Let's go. Let's go, Ben. Not here. Ha? If you're gonna sit not
here? Pwede naman siguro. Are you sure? Yeah? No, I don't think Lahat so. naman. Gusto mo doon sa kabila? Sa paikot? Are we allowed to eat here? Yeah. Okay. Yeah. Thank you. See? Pwede. Kasi may mga ano eh. Lamesa. Doon yung kuha ng kainan. Ay, I-survey muna yung si Joanna. Oh. Yeah. Relax muna dito. Libre wifi naman eh. Tapos kakain na rin. Maya maya. Sabi ng babae, ang hindi lang daw available nila yung siyempre yung ano, breakfast nila. Kasi 6:58 na eh. Ang flight namin ano pa? 10:55 pa ata. Tapos yung D69 eh nandiyan lang sa may baba. Kaya lapit lang. ay. Iba. Iba talaga. Iba ang libre. Iba pag libre. Wow! Ang sarap. Iba pag libre. Iba talaga pag libre. Tomato soup, my favorite. Pero tingnan natin. Wala bang kaldereta doon? Yes. Dati alam mo pag libre talaga iba. Siyempre. May alak pa doon. Hindi may wine pa. May wine pa. Mahaga pa pati. 3 oras tayo dito. Nag-aalas 7 pa lang. Dati makakailang kape kaya ako. Ha? Ang sarap ng cappuccino, try mo. Decaf yan. Decaf No, yan? Hindi yan decaf. Hindi yan decaf. Hindi, may option doon. May Regular decaf? or Okay. Mamaya kukuha ko. Kailangan ko matulog sa aeroplano. Ayan. Tikman mo please. Bel, si Isabel ayaw kumain? Ayaw niya. Anong dessert nandun? Mga cookies. For daddy. May fridge na punong-puno ng drink. Aha. Oh. So makakailang kape ako ngayon. Bel, pasilip-silip yung isa. Uy. Daddy, mag-wine tayo. Dali. I know. Iba pag libre ka. Tomato. Ang asim. I love it. Paborito ko yun. Pero masarap. Titingin din Daddy, ako. alam mo, thank you Papa Jesus. Tingnan mo ha. Nag-hotel tayo. 10:30 to 6:30. Tapos 6:30 to 9:55. Well, hindi. Kasi 6:55 tayo dumating. To 9:55, andito tayo. Paglabas natin, boarding na. Boarding na. Amazing talaga. Kailan spicy? So, Ba? pwede si Isabel. Second round. May siomay? Siomay. Nice na yun. May siomay, si Inay. Hindi kasi ako Si Isabel busy yun. Hindi ako nagbabasa kanina, Dad. Hindi ako nagbabasa. Akala ko kung ano lang yun. Akala ko doon binibigay yung mga gamit ng utensils. Yung pala, doon ka mag-order ng Noodles. soup. Mali nga ako, Dad. Dapat di spicy. Kuha ko ng isa. Oh, it's like a galaxy. Kuha ko ng isa. Pero hindi spicy. Baka gusto niya na. Daddy, Maliit. ano, dali na. Oh. Bel, do you want this one? Ay, baby, this is spicy. Do you want one? Papa will get. Papa will get. Daddy, tikman Let's mo, go. please. Daddy, tikman mo, please. Huh? Please, Daddy, tikman mo. Sabi ko sa iyo, pag libre iba. Ay, masarap. I know. Masarap ang lasa. Libre kasi. Mm. Ngayon, paano ko ito gagawin? Ito. Bel, gusto mo? Bel. She wants. Isabel. Isabel, do you want? Busy si Isabela eh. Isabel, Withdrawing eh. do you want a soup? Yan. Sabi niya, Daddy, nagtatampo. Kukuha ako. Siyempre, hindi magpapahuli si Isabel. Ano, Bel? Paborito niya yung pipino eh. Kukuha din ako ng noodles mamaya. Mahaba yung pila sa noodle bar eh. Sarap. Ha? Daddy, iharap mo kaya ang chair ni Isabel pag ganito. Meeting tagumpay. Hindi naman kakamayan yung option, pero Pero at least, Daddy, tinawag meron. ako nitong mga to. I know. Tapos Hindi, tayo mga try lang. ano, Daddy, wala nga masyado. Hindi na masyado yung OA, pero at least meron. Tapos meron. Tapos free. Pero masasarap yun nandun. I know. As in, ito lang, dun sa food, ito lang. Mashed potato, tapos may chicken nuggets, tapos Go. mixed veggies, that's it. Tapos yung mga sandwich. Isabel, you want this one? This one is good. Daddy, it's still good kasi free. Sarap ng juice. Daddy, tapos nakita mo yung kape, ang daming option, unlimited. Unlimited. Nakita mo yung drink sa baba. Yung dami. Inaayos na nila. Ha? Kuwasan ako ng Sprite kaso matamis eh. Pass. Ang daming soft drinks, no? Ay, gusto na nitong isa. You want? This one is good. Heart to baby oh. Ayaw na.
Okay, babalik ako. I love that tomato soup with croutons. Ha? Yeah, you will sit there. Naubusan ako ng siomay. Pakip, Balik na lang daw ako. pakipot pa kanina ng sabaw. Nung nakita yung wonton soup ko, nainggit. Di mang, masarap yung manghang eh. I know. Hindi mo ubusin yan? Ubusin ko, kaya lang dumating ka di wala na tayong space. Oh, at least yung anak mo may sarili. It's okay, love. It's okay. Put mo sa ano? Put mo sa... Busog. Kulang? Busog, kulang. Siomay, saan? Alas 9 na, di ba? Mas na na? Alas 7 na ata eh. 7. A few moments later. Meron kami mga kasama. Siyempre sa biyahe. Mr. Brian Dumitita. Yan. Yan. Atang. Kanyang pamilya yan. Yan. Kaya hanggang ano, Bicol, magkakasama kami. Nasaktuhan lang ano, ng same date yung flight namin pauwi ng Bicol. Yan. Si Madi nandun, busy. Busy mag-ano? Oh, busy mag-alaga. Magpainom ng vitamins. Magpatulog. Papatulogin yung bata. Papatulogin na naka, ano pala yun eh. Nakusa yan. Si Isabel, grabe yan. I drink medicine. Very Oh, good. very At good. isa pati, nagsisirit yan. Pag narinig yung mariklong pa, pikit ulit. Sinda pa lang to. Ay, sinda to? Naglalaro mga bata. Kanina pa naglalaro yan, oh. Oh. Kanina pa naglalaro yung mga yan. Hello. Mama, pretend you're Mama Robot. Oh, I'm Mama Robot. Where have you been? We were there. Kanina pa mga nagano, lalaro itong mga bata eh. Habulan ng habulan. Ah, you're Lobat? Wow, you're Lobat. I'm Robot now. Ay, she's sleeping. Hello! Hello. Are you vlogging? Yeah. Yes, Isabel is vlogging. I want. You're so pretty, I ate. want my bunny. Oh. I want my bunny Say hi. back. I Oh, want say hi. Oh, nag-hi si ate. Oh, nag-hi si ate. I want my Later na. I don't have it. Since the isa na makarating na may ibig mga tao. Oh. Wow. Wow. Hi. Mahay manda siya. Hi yan. Si Sky pa. Hi Sky. Bawal ang water. Hello. Ay, mo sa inda mo kain. Oh. Remember you bring the water? No, Kuha bawal si tayo ate. inuulan nila yan. Hindi na ay bawal. Dati pa kaya mo daw tubig mainom. Sa diyan oh. Saan oh? Bila ko lang ng tubig si Isabel. Sige na. Oh. The other children how safety rules. Lamang na naman si Padi. Lamang ka na naman. Gamang na naman. Priority. May mga bata eh. Hello daw. But this is wrong time, not innocent. Uy. Uy, oy. Oy. Kuya can sit with you. It's friends. Oh, yes. This is Kuya Sky. Say Kuya Sky. Kuya? Tayo na sa sineskwela. Sila kasi mauna sa upuan eh. He drink his 50. a lot of milk. A lot of milk. Mga Bicolana to eh oh. Sila Bicolana. Oh, do you want orange juice? Drink in the plain or water only? Water. And what did you want? The juice? Yes. Moana. It's Moana too. Sige, Isabel. Isabel. Oh, Marco. Ano yan? Alisin mong hat mo. Kailangan. Yes. Lungir ako dati. Lungir pa rin. Thank you po. Salamat. Let's Isabel, go. say thank you. Bye, bye, bye. Salamat. Bye. Yay! Sila pa ding Brian, ano yun? Mauna naman kasi sila eh. Baby, we have to go. Come on, come on. Yay! Oo, hintayin niyo yung mga kaibigan niya eh. Yun na pala mga kapabilis Oo. So kami ay sasakay na rin ng eroplano. Ano na? Alas 10 na rin. No, we're not. Bawal. 10:13 na. You have your own seat. Isabel, wait. Isabel. Isabel, wait. Isabel, wait. Halang ko yan, mami, ang sa inutan. Ayun. Ako na ano. Kada, Eh, yung ano, kaputan mo.
Also. Yes. Opo, wait. You can do it. Let's go. Let's go. Follow mama. I believe Dr. Manila. Let's go. Is that rose? Is that rosy? Thank you. Yeah. Go. Say excuse. Yan. Nasa maiwaso na eh. Isabel, excuse me. Isabel. Isabel, go there. Isabel. Isabel, go there. Kay mama. Go muna. Atya na. later na. Let's go. Alat muna ta. Anong ko muna ni... Oy. Oy, si Padi. Wait lang. Oh, ikag ko lang sa taas. Ako na. Sa taas, wait lang. Ako na. Ano, okay na? Opo. Oh, okay na bagay namin. Alright. Si mama nag-washroom muna. I wanna sit beside Huh? Mama. Ha? I wanna sit. Mama wants to sit in the aisle. I want to watch my headphones. Okay. My kitty headphones. This is yours? This is yours? What's this? Yeah, it's a headphone. And this is my blanket. Yep. You want to sit in the middle or there? Okay, Papa will sit in the middle. Opo. You want window side? I want my headphones. Yeah, this one is your headphone. Yeah, that's the one. No, Pero atyan na, later na. Sa daddy, ayusin ko. Sa kabila eh, iba yan. Okay, so mamaya ulit. Ano yan? Anong ulam na Isabel? Pork. May fish kasi kaya baka rin yung Makayaw yung ano, isda. Maybe, it's yummy. Maybe din po rin. Nasobra ng laro yan kanina eh. Isabel, one lang. Mamaya na lang. Uy na lang. Potato, kaya lang. Dessert. Wala. Potato lang po. Oh, potato, dali na. The word is. Ayaw kong kumain. Tinapay with butter. You want tinapay with butter? Ha? Ano taste? Mamaya na lang. Drink na lang water na. Sige. Gusto ko kumain mag-isa. And then you have dessert Kain na muna. later. Sorry. Sa akin na ng isda. Si Joanna na ubusan ng karne pa, pero chine-check. White, red wine. Yung pork, check ko pa lang meron. Ano kami? Ayos. Finish mo na ang food mo, baby. Bel. Ayaw na. Kain muna tayo. Yan. Nanood ako ng Beetlejuice eh. Dalawang oras na lang. Natulog lang nang natulog si Isabel. Top pa. Wow! Every breakfast while watching Scooby-Dooby-Doo. Ano breakfast, Bel? Ano yung tulog si Yes. Isabel all throughout the trip? Ha? Tulog si Isabel, 10 hours. 10. Tulog na ng tulog. Ang sarap 10 matulog. hours out of 13 hours and a half. Grabe no. Ang sarap nga ng tulog eh. Sila Brian na dun sa kabila eh. Brian na dun na. Dali naman eh. Kunti na lang. 1.5 hour na lang. Ay,
Ayos talaga si Bella yan. Siyempre kami naman. Pareho kami ni Isabella. Kay Joanna yung prawns. Mini prawns. Hipon lang naman. Nabel. Masarap siguro yung egg saan. Alay. Sa bread. Parang gusto ko ang subukan. Tapos siyempre kape. Kunti na lang. Kunti na lang. Sa kalating oras. Isang minute lang. Minus 45 daw. Lima natin yan sa Saskatchewan minsan. Nagmo-minus 50 pa nga eh. Orange. Kain muna tayo, kain muna. Bel. Bel, arrival na. 15 minutes. Opo. Arrival na, 15 minutes. Oh, yan o. May ano na o. May mga ilaw-ilaw ng konti. Mamaya, pag marami na. Pag nasa Maynila na. I see Lola's Jiki's house. Really? Opo. It's right. Anak, very far pa kita. Papa's really there. I Yeah. see it. Opo, you know. It's Manila. Yes. We're starting to land. Are we gonna land now? Opo. It's ano na lang oh. 10 minutes. We're gonna land. Opo. Airport. Papa, you miss Saskatoon. Papa, you look for Lolo Jiki's house. Anak, sa Bicol pa. May layover pa kita, anak. Papa, when it's sino? It's raining in Manila, sir. And it's raining in Manila, nigga, nakamalaway. Almost touchdown. When Touchdown, Isabel. it's raining in Manila, look at the airport there. When it's raining in Manila, nigga, nakamalaway. Here we go. Good morning, Philippines. When it's raining Morning. in Manila, Morning, morning. nigga, nakamalaway. When it's raining in Manila, nigga, nakamalaway. Papa? Yay po. After we sleep in here, we have to eat our dinner first. Breakfast. Breakfast. Natuwa to si Isabel 5 eh. more hours, my love. I know. But you have Bel, oh, we're here na. here a throw. A beautiful throw. Isabel, say thank you, Papa Jesus. Thank you, Papa Jesus. Very good. I'll fix your hair. Let's go na ba? Oh, let's go. Nang bababay palagi si Isabel eh. Tayo naman. Ano muna siguro ako? Pwede pa bang umihi? Isabel, come here. Babay daw siya. Mababay. Ay, right ka na. Ako na. Yay, pababa na sa Isabel. Let's go, Bel. Na. Yun na ako. Bye. Oh, first time magpapasko niyan dito eh. Ayaw nang bumalik. Baka sana. Isabel, you say thank you sa pilot. Isabel, sabi mo Good good job. job. Mag-say, nasa nasa my door. Sabi mo good job, Hmm. pilot. Bye. Sabi mo, thank you. Sabi mo, thank you. Galing naman Sabi mo, thank you. maleta niya. Thank you so much. Salamat. What can you say? Thank you. Meron ba yung call? Sleep. Sinabi ko na
Salamat. 10 hours po yan natulog. Oo. Sarap naman. Oo. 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 Sana ganun din kami. Canada kayo. Vancouver lang kayo, sir. Let's go. What will say to them? Thank you. Thank you. Bye. Here you go. Thank you po. Let's go. Dali. Push yan up. Faster. Yeah. Let's go. Bye plane. Sabi mo, Isabel. Bye plane. Right there. Thank you. Yan. Sarap naman ng panahon dito sa Pilipinas. Oh, let's go. We're good. Ayan, lilipat kami ng Terminal 2. Ayos. Ayan yung flight crew namin. Thank you Philippine Airlines. Sarap ng tulog ni Isabel. May shuttle bus pala eh. Shuttle bus mo rin mainit ay. Woo! Mainit. Hot, no? Hello, ate. Ang nga rin, sir? Passport? Sarikwa. Libre ba yan? Ano yan, SIM card? Ah, akala ko SIM card. Ah, mapapalit. Papunta na kami ng Terminal 2. Ang init pa di. Nakarulungsod pa kita. Kaya pagdating dun sa Terminal 2 mag-ano na, papalit kami lahat. Mag-short lang ako. Tapos mga ano lang. Tapos mag-sports bra lang ako. Sports bra na lang. Punta muna tayo ng Terminal 2. Para kuminis tayo dito sa Pinas. Mag-ano tayo, ang tawag dito? Ano yung likas papaya? Beautiful eyes. Walang kayaban mo, beautiful eyes. Pogi problem. Pogi problem. Are you excited ate? Yes. Huh? Huh? Yes. Are you excited na? Yes. Oh. Hey. Walang kapaguran mga nakano to eh. Ever eh. Naka-shot? Oh, so kami ay naghihintay ng aming flight papuntang Daraga Albay. Naka ano na kami. Bumili na kami ng Mr. Donut. Ang isa 50 pesos. Napade, nag-ano na rin kami, Katonying. Ano 'yun? Aros caldo ni Katonying. Masarap din, no? Oh. Kaya After 5 years, no? after 5 years. Kasi sila kakauwi lang nila, uwi na naman, no? Dito ulit. Ano mo yung paglabas mo dun sa international, Pilipinas na agad yung vibes, no? Oh, yung init ng panahon, yung amoy. Alam nyo na yun, ano? Parang nakaka-amaze lang, ano? Ako Marioko. Sa Pilipinas na tayo! Ang aga namin dumating, eh. Ako kayo nakatulog ako. Pero pag after mga ilang, parang ngayon, parang wala na, no? Parang Parang na-absorb mo na. na-absorb mo na. Pero Hindi, yung bago, ma-absorb mo pa rin yan pag nasa Bicol na tayo. Nasa ano na, nasa probinsya na natin. Stay here. Mga bulilit namin. Ang bulinggit ko. Makulit. Yung tatlong yan, sa ano pa lang, sa Vancouver pa lang, ginawa ng playground yung Vancouver Airport. Anong kamon? Stoy. Ako rin Oy. niliyo ko ng aking ulam. Anong kamon?
Kamon ka dyan. Kamon ka dyan, ha. Hmm. Buti na lang, maganda na rin yung connection ng internet dito sa Ninoy International. Kanina paglabas namin ng eroplano, connect agad ako sa internet. Yun, nakatawag agad si Mama sa Toronto. Nangamusta? Salamat kay. Kay kanino? Di ko alam sino ba namumuno ng Ninoy Aquino. Sorry, hindi namin alam kung sino dito namumuno. Kasi yung last time, yung huli kong pag-uwi ng Pilipinas, 5 years ago. Yung connection, hindi masyado maganda. Tinatry ko mag-connect, hindi maganda yung connection nila. Okay na. So, hintayin lang kami ng flight namin. Tapos mini hydration. See you naman sa Daraga Albay. Naman sa Panikwason. See you Albay na bit. Si Paddy napapalaban ng stroller nila eh. Ganit tapos nangamis ako sa Okay, ang laki ng stroller na. Ang bilis na itupi, alam mo yun. Pa. Napaisip talaga ako Oo. sa pero may kakasya. Ang galing eh, no? Pero kasi monitor ang friend niya. Domestic. Palaging Cebu Pacific, no? Cebu Pacific na ordinary man. Sige, you can go first. Wait. Silip-silip ang bata eh. Ay, sayang yun. Maulap kasi, hindi kitang mayon. It's cloudy. Isabel. Parang mga chocolate hills ay. Isabel, pasilip-silip. Isabel. Almost there. Isabel, look. Isabel, look. Oh. Yay, we're here. Huh? Hey, yeah. Woo. Yay. Welcome home. Yay! Yay! Klase sa balay. Bel. Isabel, wait for me! Bicol International, naghihintay na sila papa dyan. Thank you, Philippine Airlines. Simula Vancouver.
Hanggang Manila, din Manila to Daraga. Ang galing. Yeah, let's go. They're coming too. Let's go. Puto na nagbalik na. Ano, puro na? Puro, so anting-anting mo. May story na ito. Puro na. Oh my. Oh. Yeah. Iyo. Siguro sobra na eh. Padautan na lang daw ngayon ni Saki. Tinakon pa siya mga sobrang cookies. Ayos. Puroon. Puro na. Lasingan na. Okay tayo dyan. Wow. Salamat, Pal. Ayun sa sakin yan. Oh, Vancouver. Not here yet. Sa luwas kita. One, I think they're outside. three. Oh, mali. Okay, jump. Okay, let's go. Nice. Nice. Yeah, aram na ni Kuya yan. Mayaman ibang... So, hand carry tayo kang mahal. Eyo. Mayaman ibang may ano dyan, green. Tapos may duwang hand carrying sa dip. Ayos. Eh po, ano daw? Briones, yan. Ano na? Oh, eh pag-arari ko mo pagal. Ha? Hindi pa pagod ang mga bata. Lots of boxes. Ano? Lots of boxes. Ano pa di? Ready na? Uri na pa di oh. Uwi na oh. Ito na oh. Exit oh. Yan ang exit oh. Oh, welcome to Bicol na oh. Yan oh. Welcome to Bicol na. Yan, nandiyan na sila sa gilid. So, see? Welcome to Bicol. Ayan na si Auntie Franzo. Aba, si Mama. Ma! Auntie Franz! Yes, Auntie Franz. Aba? Tumakbo agad si Isabel eh. Oh. Si Uncle Ben eh. Si Uncle Ben. Ano, ready na mag-carol yan? Ah, yeah. Binigyan siya, auntie, doon sa aeroplano ng mga flight steward. Isang ganyan, no? Isang pack. Uncle, busy ako. Makong oras sa mga Na, grabe. busy ako. Grabe. Ano? Laki ng Bicol International din, no? Malawak din. Full pack kami ng gamit. Makita mo ba ang kailang likod? Masilip mo? Masilip mo ang likod? Okay, siguro doon mo mag-ganyan. Ng sasakyan? Okay na? Wait, you give me. You gave it to them. Kakarating lang namin eh. Wait, Isabel, wait. Come here. Wait. Wait. Ayun eh. Kaya ba, Abo? Kakarating lang yung nahulog. O yan ah. Give it to them. Say Merry Christmas. It's okay. Bye-bye. Bye.